Vincent Buenavista, Prince Cedric Pascua, Virgilio Pascua, Jose Pascua, Encarnacion Pascua, Restituto Bibian Julio Robert Dabi, Restituto Jr. Rogelio Dabi, Alfredo Guzman, Josephine Dabi, Zero Mauberic, Fabila, Lisa Pangilinan, Lisel Ann Pangilinan, Maria Teodora Pangilinan, Violeta Mungcal Rason, Carlito Quinto, Rizalina Quinto, Danilo Fernandez, Jesus Sagad, Kimberly Sagad, Efren Sagad, Alicia Sagad, Marina Sagad, Modesto Sagad, Conchita Sagad, Eloida Fe Sagad, Irma Española, Nestor Española, Joel Remetira, Diosdado Clara, Edmond Rebecca, Abel Tanueco, Efren Enriquez, Roger Capati, Aurelia Bantug, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Bongdungka, Romel Naba, pangadiitala ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan, king pakalulu ning Ginoo. Ing magnisatamoy Reverend Father Edwin Sablante, FASEM. Kalagyan ng ipa, ang puning anak, ang puning Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manatili kay kayo. At keka antimorin. Good morning. Good morning po, Amo. Batiin ang katabi with smile. Good morning. Ay, bayaba kay Kungan, welcome po nitong banal pagdiriwang natin. Biyernes na yung mumunang Domingo ng Adviento. Ikas na ngayon miyag na nagnan, ing kapanisyan. Magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupaying tutu, at kaya kayo kapatid, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko kan Santa Mariang Kapilanman Birhen, kareng sablang Anghel Ampon Santo, at kaya kayo kapatid, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, aginutam. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakal nagkatamo at gipangapatawa daring kasalantamo. Nalakatangan sa naking be, lang angga. Amen. Manalangin tamo. O Ginoo ming Jesu Kristo,
Ipakilala mo'ing upaya mo at tatang naka. Ipagluwalo at iligtas mo kami. Anguan mo kami king panganib. At makatebe kay kami, pauliring kasalanan mi. At ayran mo kami at saupan miras king kaligtasan. Ikang mabibit ampun mag-ari, kambining ipangking kamitungan ng banal na Espiritu, Diyos manggaman king ulang angga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Isayas. Ditak namong panahon, saguli namo, ing Libano, maging asi kanyawaring malabong. Aking kalabong na, pagkamalyan deng metong ak kekawan. Kingaldoy ta, ding maklak, agyura ng damdam, king rolyong mababasang masikan. Kay bat ning danom at pisak, manakitla ring matara ding bulag. Misan pa, ring maluka, mitutulala king ginong lubos mayupaya. At ding peka kalulong dili, magsayala king harapan ning banal ning Israel. Pablasang ding manalipusta, lumbog na la, at ding maglibak king Diyos, magisan lang, mangapda. At ding sablang mapalad, darapat marok, lubos lang ang mga sintang. Detang chismos ang mapad, manyira ka ring kaluparang tao. Detang tanud-tanud, karing pasbul ding syudad. Ban ang apandala, ring talapagluwalo. Ban ing piyamanuan, ning taong banal mabigo. Hating ustisya, masabat, king pamamikudtang amano. Inyangeni ing ginu, ing Diyos ning bale ng Akob, at alang pangabos ng Abraham, nga nang magsalita. Ngeni ing balen ko, alane ang sukat pagmarinayan, at ene, maniputla lupa, Iakob. Ampat akit na, at tangalan, ing dapat daring gamat ko, busal na. Ing pamaglibak daring anak na, king balenda. At ing lagyo ko, kilalanan deng banal. Sambandeng banal ng Akob. Migalgal lang mo niya dangal, king arapaning Diyos ning Israel. Ding taong mangmang, magmula lang mikaisip at mabiyasa. At detang ing balana mo tutulan da, ing pangaturwanan da, ikatularan na. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ingino, yaing suluko at kaligtasan ko. Inginu yaing suluko at kaligtasan ko. Ingino, yaing suluko at kaligtasan ko. Nino ing pitakutan ko. Ingino, yaing kutanin biya ko. Keno kumo tumakot. Inginu yaing suluko at kaligtasan ko. Metong mumbage ing adwan ko, king Gino. Metong mo ing paninasan ko. Kimbalening Gino, karing kutok nang, king kekabaning biyeko. Bakong tamasan, inyo mo ning Gino, migising balang mo ng kilob ning templo na. Inginu yaing suluko at kaligtasan ko. Iniya ing paniwalan kong matibe. Tangalan ko ing kayapaning Gino, king labwad daring mabye. Ibili mo king Gino ing tiwala mo, tatagan mo ing sarili mo. Siknangan mo ing lub mo, ibili mo, king Gino ing tiwala mo. Inginu yaing suluko at kaligtasan ko. Parangalan tayo ing mayap a balita.
Ingino manatili kay kayo. At keka antimorin. Pamamasa, imaya pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Inyang Jesus sinulog na ing pamaglakad na, tikyan diri nga duwang bulag, ngarang kukulay. Malunos ka kay kami, anak ng David. Kabod sinalangi ya Jesus king meto nga bale. Linapit la kay ring bulag. At yakit na nila. Panuwalan yu ing agyo kong daptan iti. Mikibat la. Upo, Ginoo. Kanita Jesus tikil na laring matara at ngana mapalyari kay kayo ulinita nung makano yung sasalpantayanan at misalalaring matara. Maigpit na lang pinabilinan ni Jesus ngana. Pakaingatan niyo king walang makabalo kaniti ninuman. Dapot pamikawanira. Pimalita ri Jesus king kabilugan alugalay ta. Ingamano ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Nandito po tayo ngayon dahil hindi lang magdarasal, nandito tayo humihingi kay Lord. Amen? Sino sa inyo may hinihingi kay Lord? Tas kamay. May special kang hinihingi. Ako rin, mayroon. Kasi mamaya, ang aming bahay kasi doon sa Quezon City, yung inayos para sa mga magpapari. At kung tutulong ka dyan, patuloy na yung pagtutulong mo na yan. At sinong mapari dyan, kalakip ka, kasama ka sa kanyang paglalakbay. Kaya kami ngayon ay 50 na kapari ng aming grupo. 32 years na po kaming naglilingkod sa San Fernando Diocese at kami ay nandoon sa Magalang. Anyway, noong ang mga bulag po ay mayroon silang pangangailangan, sila po ay sumunod kay Lord. Diba? Sila ay, siyempre may tumulong sa kanila, nag-aakay. Ngayon, sila ay tumawag, Lord, malunos po kayo. Maawa ka sa amin. Nakiusap, nagsasalita, nagdarasal, humihingi kay Lord. Tanong, pinagbigyan ni Lord? Hindi. Hello? Humingi sila na tutulungan. Ano kayang tulong gusto nilang hingin kay Lord? Sila ay makakita muli. Yan. Ngayon, pinagbigyan o hindi? Gumaling o hindi? Anong dahilan? Sabi ni Lord, dahil sa inyong pananampalataya, gumaling kayo. Okay. Ang mga bulag, humingi kay Lord, tinugunan. Ngayon, humingi si Lord. Anong hiningi ni Lord? Huwag niyo itong isabi, ikalat sa iba. Para bagang sabi ni Lord, secret. Amen? Kasi yun nga may mga taong interesado sa kanyang buhay, sa kanyang dangal, na iinggit, nagsiselos. So ulitin ko, humingi ang mga bulag kay Lord, nagsalita, nagdarasal, tinugunan. Tulad sa inyo ngayon. Kayo ay humingi, nagdarasal, kay Lord, ni Apong Mamakalulong. Amen? Ngayon, si Apong Mamakalulu, si Jesus, sinabi sa mga bulag, gumaling na kayo. Huwag niyo itong isabi. Huwag niyo itong ikalat. Tanong, ginawa o hindi? Hello? Tinugunan nila si Lord, itinugunan sila eh.
Ito ay dalawang punto na naghihingian. Humingi sila kay Lord, tinugunan. Ngayon, humingi si Lord, huwag ikalat. Tinugunan si Lord o hindi? Hindi maklaro yun. Nakinig ba kayo sa Ebanghelyo? Ako po ay Cebuano, kaya hindi masyadong kapangpangan. Minsan, balid, Father, balid. Okay lang, naintindihan siguro. Ayan, ito lang ang punto natin dito. Na minsan sa buhay natin, Lord, papasahin mo ako. Lord, please, pumasa! Ngayon, mayroon kang pinangako eh. Lord, kung maging lawyer ako, maging honest ako. Lord, kung maging teacher ako, ganitong gagawin ko. Lord, kung ako'y magiging ganito, papasa ako sa exam, ganito, Lord. Yung pangako mo kay Lord, nung binigay niya ang iyong hiningi, tinupad mo o hindi? Uy! Nag-represent yata yun sa mga hindi tumutupad. Hello? May piningako ka, baka maging tulad ka sa bulag na ito. Mayroon nga siyang pinagaling doon sa pool of Siloam. Bakit ganito ka pa rin? Kasi kung pupunta na ako sa tubig, Panginoon, mayroon ng ibang makauna eh. Tapos, 38 years na po ako dito, Panginoon, di talaga ako makapunta-punta doon sa tubig. Kasi kung gagalaw na ang tubig, sabi nila may anghel, at yan, nagpapagaling na yan. Marami din gumaling. Sabi ni Lord, tumayo ka. Ibigla siyang tumayo. Ligpit mo yung yung higaan. Niligpit niya, muwi ka. Muwi siya. Tapos dahil Sabbath, yung bawal na araw, sabi ng mga Pariseo, huy, bawal yung ginawa mo, bitbit mo yung ganito-ganyan. Sabi ng tao na nagpagaling sa akin, sino? Di ko siya kilala. Iwan. Nagkita sila doon sa templo. Nilapitan siya ni Lord. Sabi ni Lord, huy, ikaw, gumaling na. Huwag ka nang magkasala pa. Baka mayroon pang mas lalong mangyayari sa iyo. O kung ikaw naman ay magkasakit ng 38 years, yung mas lalo pang mangyayari, ano yon? Hello? Sige, tayo lahat. Ready, get set, go. Ibig sabihin ni Lord, kasi yung sakit niya dahil sa kasalanang nagawa niya, hindi magsasabi si Lord ng ganon, huwag ka nang magkasala pa. Di yung sakit niya for 38 years dahil sa kasalanang ginawa na hindi pinagsisisihan. Kaya pagpunta nyo dito, punta naman kayo doon sa kumpisalan. Kahit maliit na kasalanan, isabi mo lang, ito ang kukunin nyo para malinis ang ating pagsisimba. Huwag sa, ulit-ulit kasi, Father. Kilag. Yon. Ngayon, ang tao, sinumbong niya si Lord doon sa nagkakataas. Ay, si Jesus pala ang nagpagaling sa akin, tulad sa mga bulag. Huwag ikalat, ha? Ganun eh. Nagre-request, naghihingian. Yung tao hihingi kay Lord. Si Lord hihingi sa tao. Ito ang hiningi ni Lord sa atin lahat dito. Lalong-lalo na kung mayroon kang relasyon na nahiwalay ka sa tao. Nag-away kayo, ang hingi ni Lord, patawarin mo siya. Hello? Matagal na yan hiningi ni Lord, 2,000 years ago. Magpatawad kayo. Tanong, para didinggin ka ni Lord sa hiningi mo.
Pinatawad mo na ba lahat? Yes or no? Ang dami nyo. Kunti lang sumagot. O paano katutuguanan ni Lord? Baka lulukuhin lang ninyo si Lord tulad ng mga bulag. Lord, tuki ko, tuki. Yan, tuki, sumunod. Kasi may pangangailangan. At nung napagbigyan na sa pangangailangan, hindi na tumuki kay Lord. Hindi na sila sumunod kay Lord. Huwag ikalat, ha? Kinalat. O, tingnan nyo. Sumunod o hindi? Usap naman tayo, ang dami-dami nyo. Ayaw sumagot. Baka yun din balak mo. Lord, bigyan mo ako. Lord, bigyan mo. Lord, ito din, Lord. Ito din, Lord. Ganyan. Musta ang buhay natin? Baka mayroong sinabi si Lord, hindi mo sinunod. Lalong-lalo na ang pagmamahal, ang pagkalugod sa mga taong nagkakamali sa iyo. Kaya nahirap magbasbas si Lord or makapasok ang grasya niya sa puso mo, sa buhay mo, upang gagaling ka kasi may sinabi siya, hindi mo pa sinunod. Hindi mo pa ginawa. Ano yun? At common po talaga itong relasyon na gusto ni Lord, magpatawad ka na. Makipagbati. Kahit hindi niya marinig, kahit hindi ka na pumunta doon, kahit hindi mo na siya kausapin, dito lang, magdasal ka na at sabihin mo, pinatawad ko na po siya, Panginoon. Handa o hindi? Tingnan nyo, ang dami talagang ayang sumagot eh. Parang hindi nakaintindi. Hello? Nandyan pa kayo? Naku, malapit na masira ang mundo. Hello, magpatawad ka na. Sabihin sa katabi mo, magpatawad ka na, sister, brother. Sige, sabihin mo sa katabi mo. Pati pagsabi, hindi mo rin tuki-tuki. Hindi mo rin sundin. Sobra ka naman. Baka gamitin niya ni Lord. Tingnan mo, nung ikaw ay nagsimba, sinabihan ka, magpatawad ka. Nagpatawad ka ba? Ganon. Tuki tayo kay Lord. Amen? Sabihin mo sa katabi, tuki tayo kay Lord. Tingnan mo, nakatingin pa rin sa akin sa iba. Tuki tayo. Ayaw talagang gumanon. Ayaw tumuki. Kaya importante po dito, upang tayo pakinggan ni Lord, anong gagawin? Pakinggan natin muna si Lord. Amen? Mayroon siyang mga request sa iyo. Mayroon siyang mga salita sa iyo para ikaw ay magkakaroon ng pagbabasbas sa buhay. Kasi ang salita niya ay buhay at kalusugan. Alam niyo, may bago akong na-discover. Di ba sa cellphone, pwede mag-download ng free audio Bible. Sa akin, Holy Bible. Red ang kulay. Magpatugtog ako niyan. Magpatugtog yung i-play ko mula nung matulog na ako, play habang natutulog yung mga amano ng Ginoo, kwento ng kwento, ganyan. At natutulog ako kasama ang salita ng Diyos. Hanggang pagising ko, nagsasalita pa rin. So buong gabi yon. At ako'y nasa Kings. Mula Genesis, gabi-gabi, mga 1 linggo na kasing ginawa ko eh. Maganda. Nagbibigay healing, nagbibigay kalusugan, at nagbibigay, kapugihan. Subukan nyo. Mag-download kayo para magamit naman yung cellphone nyo at i-play mo lang at matulog ka. At buong gabi, nagsasalita siya. At alam nyo, yung conscious, kung tayo'y awake, ganito, conscious. Ang subconscious, baba. Tuwing matulog na ang conscious, yung subconscious lalabas.
at doon na pupunta ang lahat ng mga salita ng Diyos. Baka bago matapos yung taon 2024, tapos ko na ang buong Bible, pakikinig. Yan. Kaya ito, tuloy-tuloy na ito hanggang mamamatay ako. Sabi ko nga, baka ito'y teknik na hahaba ang buhay. Hello, subukan niyo lang. Baka kasi ang salita ng Diyos, doktor sa lahat ng doktor, medisina sa lahat ng medisina. Amen? Papagalingin ka kung ang iyong mga nerves sa iyong utak ay puno ng salita ng Diyos, papasok sa lahat ng kaugatan, sa mga cells, tugo, lahat. At ikaw ay magiging malusog. Dahil walang imposible sa Diyos. Ang importante lang, tuki ka sa Kanya. At tuwing susunod ka sa Kanya, susunod na rin siya sa iyo. Talaga tapo. Manalangin ng yan, iking Diyos dahil nalang king sablat at duwan kaya ing kaligtasan lugod. Nga tamong sumabi, Ginoo, ibayo mo kay kami, ring magabagmulalan ng dapat ning lugod mo. Ulitan tayo po. Gino, ibayo mo kaya kami, ring makapagmulala ng dapat ning lugod mo. Para king kabilugan alelangan, ipahayag na sana ingkerang kayupan at ing kapagnasan, mayakit king pamanantabi mo king yato, manalangin kukera o Ginoo. Gino, ibayo me kaya kami, ring makapagmulala ng dapat ning lugod mo. Para ka rin anggang bihag ning takot at kaya ng pag-asa, itimawano sana ning miguwagi mong anak, kamigtagumpe, kapamilataning krus, manalaing kekeka o Ginoo. Gino, ibayo mo kaya kami, ring makapagmulala ng dapat ning lugod mo. Para ka rin sablang malugod at magdulap king hustisya, ipagkalob mo ing payapa lasanang misaw-sawp, para king ikakayap ning yato, manalaing kekeka o Ginoo. Gino, ibayo me kaya kami, ring makapagmulala ng dapat ning lugod mo. Saupan mo sa ring magkasakit, pamatulan ding malungkot, iligtas ding bihag, pakananding danupan, pasiknangan ding may na, manalaing kekeka o Ginoo. Gino, ibayo mo kaya kami, ring makapagmulala ng dapat ning lugod mo. Yini po adwan tayong salitang kapagnasan. Ginoo, ari ning banuat yato, panimunan mo at pabanalan ding puso mit katawan, ding amanon mit dapat, agpangking batas mo't kautusan, ban kita makapagsaya kami kay kang katimawan at kaligtasan, ipagkalab mo iti kapamitan ng Kristong Ginoo mi. Amen.
Manalangin kay kapatawing taong daw matanggap min Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapane saning Ginoy ting daon karinggamat mo. King ikapuri ampong ikaligaya ning lagyuna. King ikasaplalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Uy pamimiglalang ikatulumusan na riting kay kaming panalangin at ayin. Ing nanumang kakulangan, ning kay kaming kagiwan katmona, sana ning lugod mo. Itingan adwang mi, kapamatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Ing Ginoo manatilia kay kayo. At kaya ka antimoren. Yat na yung puso yo. Makatas na la King Ginoo. Pasalamatan tayo ang Ginoo nga Diyos tamo. Iti karapat dapat ampong matulid. Tunipin ka dapat at matulid ang pasalamatan dakang paratit no man ka rin, huy pa Diyos king alangang ka at lubos mayupaya. Kapamlatan ng Iso Kristong Ginoo mi. Inyang may pagkabumbaba, yang may kisaut kay kami anting tao. Ti para na itang binalak mo kanita pang minuna. At biglat ni para kay kami ing dalan pa inturo king kaligtasan. Ngini panayan miya, itang aldo, putang Kristong Ginoo mi, magbalik yang pasibayo, kami ning kayang ligaya. Kanita maging kay kami sa itang kaligtasan. Aping ako na ang ngini paninayan mi king mitmong kasalpantayanan. Ulinita kami ring sa blangkuro ring anghel karin banwa. Dahil may kay kang ligaya, layon makyabi, alang tuk ng babi kapurian kay ka at ngaming kakanta. Tuni kapin banalo ipay kay panibata ng sablang kabanalan. Ulinita pagpalampumi, pabanalan mo sariting ayin king espiritu mo, para kay kami malyaring katawan at daya ng inoming Heso Kristo. Bayami daon ko sang lup king pamaylas at kamatayan, kinuwaning tinapit pasalamatan niya kay ka. Piraso net benyari ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapang iti, ikungan at kanan ni. Itayin ka na kong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinuwahing kalis pasibay may pasalamat kay ka. At bining kalis ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan iti, ikungan, minom ko kaniti. Iti ang kalis ning ka na kong daya. Ing daya ning bayo talang agkang tipan.
Ami bobo para kay kayo at para karing sablang tao. Bangketa may patawaran laring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapiga ganakan kanako. Pasigting misteryo ng kasalpantayanan. Enyang inagaganakan miwi pa, ing kamatan pamanyuble ng mebye ng anak mo, darami kay kating tinapining biya, ting kalis ting kaligtasan. Laing mapasalamatan kay kaing di palyarian mo kami matampang tala kadarapan mo, pansumuyo kay ka. Mapakumbaw yung pagamuwa mo king ikamingan, sanang misulo-sulo king katawan at tayang Kristo. Tipunan na kami nganting metong ng Espiritu Santo. Ganakan may ipang Santa Iglesia mo makalaganap kay Meto Yato. Ban may nagaganap kay Ngulgud, kambi ng Francisco, ake kaming Papa, at Florentino, ake kaming Obispo ding sa Blang Pari. Ganakan mula naman ni kabatad ming pipaynawan at maninayang subling miat ning sablang miyangon na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan, karabat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kaya binang Maria ang Birhen ni Doning Diyos, kaya bining apostol ating sablang santo, at tinupan king manmong kaburian, king kay kabaning panahon, purian dekat paligayan, kapamilatan ng Iso Kristo, kay kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya ipang mayupayang tuto, kabo ng Espiritu Santo, pupurian dekat parangalan, mangkaman, king langangga. Ngayon awitin natin ng ipami. Ing
Ikapos mo kami o Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon me, ban king kasapan ni kay kang pakalulo, para tiging may kabos king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kababaninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kay kaming telapangapos. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. Imo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, no nilawan ming kasalpantayanin kay kang iglesia. At pamayapan may ampun bilugan agpangking kaburian mo, ika mabibit magari, maggaman king ulunganga. Amen. Ing kapayapan ning Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At keka antemoren. Ipakit ang imi kakabitong tamo king kapayapan. Peace po, kapayapan, kapayapan po. Peace po, peace. Yung kordero ng Diyos, yung malalakok yung kasalanan ni Yato, mapalay may yaos king apuna ning kordero. Gino, kumatampang tanggap keka. Dapat yagkasmiyang amano mo, kumayap na ako. Yung katawan tayong Kristo sa salugos ng kaking biye, alang angga. Amen.
Ang ating second collection po ay ang purpose po nito is for the continued construction ng aming theology house dahil nga po wala kaming bahay para sa mga magpapari. Kaya tuwing tutulong kayo nito at sino maging pari dyan, habang buhay kayo ay kasama sa kanilang biyaya. Dahil ito ay bahay ng mga magpapari. Iba itong magbigay ka ng bigas or kanin, tapos na. Pero dahil ito ay para sa mga magpapari, yung mga mapapari dyan ay nakakatulong kayo at kasama kayo sa mga biyaya. Mga 50 priests na po kaming mga Pacem missionaries na itayo ni Father Polinar. At 32 years na po kaming naglilingkod sa ating San Fernando Diocese. Ako'y nasa Magalang po. At naway patuloy kayong sumuporta. Ito din ay sa na-damage namin na solar project doon sa aming bahay. Malapit po kaming masunog dahil nag-explode yung transformer ng katabing poste. Thank you so much po. Solemnity of the Immaculate Conception. Mayroon po tayong misa sa Lunes, December 9, 8:30 a.m. bilang pagdiriwang sa dakilang kapistahan ng kalinis-linisan, paglilihis sa mahal na Birheng Maria. Simbang Bengi Schedule. Ang ating pong misa sa simbang gabi ay magsisimula na sa December 15, 8 p.m. Ito po ay pangungunahan ni Reverend Father Joed Mutok. Christmas Eve Mass and Christmas Day Schedule. Sa darating na December 24, ang ating Christmas Eve Mass ay sa ganap na 6:30 ng gabi. At ang misa natin sa araw ng Kapaskuhan ay 8:30 ng umaga. Ito po ay pangungunahan ng ating Shrine Administrator, Father Noli Fernandez. Mass intentions. Ang mga mass intentions tuwing Miyerkules at Linggo ay makikita na lamang sa ating mga TV screens at online masses bago at pagtapos ng banal na misa. Nasa gilid po ng ating shrine ang Chapel Pastoral Council ng Santa Lucia sa Santa Ana upang magbenta ng mga tickets. Ang kanila pong malilikom ay para sa pagpapagawa ng kanilang kapilya. Maraming salamat po. Manalangin tamo. Uy paming malugod, iking darakayanan mo king banal mong apunan. Ituro mo kay sanang kilala king paksaring kay kang lelagan. Banking pamangamit ni karete, meras gisiping mo.
Iti nga nadwami, king kapamalitan ng Kristong Ginoomi. Amen. Ing Ginoo manatilya kayo. At kaya ka, Antimoren. Bendisyon ng ipa at ing anak at ing Espiritu Santo. Amen. Pamin ako, king kapayapaan. Salamat, King Diyos.